So, Gov, we just would like to get your statement on the latest Sandiganbayan decision acquitting you of the graft charges. Since we started in 2012, and I got justice and vindication September 2018. So, taas na proseso. It taught me a lot. Kasi kung hina-hina ka lang, pwede iba ang lesson na learn mo sa circumstansya. I'm happy kasi una, na nagkaroon ako ng vindication sa mga allegation. And at the same time, it made me a better person. So mga merong similarly situated sa akin, hindi ba pare-parehas ang approach nila sa mga problema? And I felt sad for some. Kasi hindi, victim, yung mga nag-file ng kaso din, minsan, biktima din sila. May mga tao sa likod. Pero hindi nila alam ang kahasol, ang kasakit na nakos yung pinagdaanan ng lahat na naharas, especially ako, dito sa allegation ng graft. Dugay na ko sa politika for 26 years. Wala mga dunggan sa ako itong Congress woman ko, sa PDAC. But since I'm the last signatory sa kanang apeles sa Kapitolyo, so it will spell a difference. I'm so happy na bago pa nagawas ni Kako ang dismissal, na ay naunang Supreme Court decision, which is helpful sa tanang chief executives, no? Kay dili ko yung highly technical. Kung sa recommendation sa aming technical people, amo na siyang dawato, din amo na sayo ng papel. So, ang importante nga, dili ko ka mag-hesitate na magtuo ka na ang may justisyon. You always keep your faith in God, in prayerful and all. Kana, limpay lang. Pero kailan kong gawin? Kailan ka? Kailan ba? You know, maraba, tutulog lang yung luha. Ano ba yung, hindi man yun na, lahi ko nang madunggan na ni mo, na mahuman na. Tapos na survive ni mo tanan. So I brought my son with me. He's only 11. Anak ko saya. Ganahan mo kasi kung trabaho, gusto ka niya trabaho, as early as now, you should be prepared. Then they got wrong signal, man, or mixed signal. Kinihilak mo ako. So, kung meron ka na nga lunod, not guilty. Ang sunod niya, kita sa ako, pinakulog mo na kong luha. So, yun siya nga, something is wrong. Anong impact dito sa 2019 plans? 2019? Wala man siguro. Kasi pwede ko mag-retire, pwede ko mag-dagan. Naubos ba imong isog? Imong isog, imong kalagot, imong luha sa 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, almost 6 years. Nakastable. Sa politika ha, this is a political case. Kasi kung gusto mo din mo tubukin, dapat gabin ni mga back. Kasi sila man ang nagpiling, sila man ang nagpadagan sa proseso. Kaya ako lang, nalipay naman ako po. Kasi ang ordinaryo ng empleyado, hindi po nila makayanan ng pressure. Politiko daw, they become and go. So, it's a learning curve. So, election or 2019, okay lang. Okay lang on? Okay lang man gihapon. Nagpanay mo sa panerbisyo. Pero, half of me wants to rest. So, that's a different, ano, more about sa welcome development. Kasi for the last 26 years, dama ko sa politika. Tapos nakastigo pa na yun. But the other half, because I have board members, I have leaders, I have kagawal, I have kapitan, nakaakit pa ang kailangan. So, depende. Pero may mga ganyan na pa.
hadlok ng baby ka, baka hadlok na nabot ang panahon, magpasok ka. So, karami pa sa politika, sa gobyerno, we just have to realize, hindi mo matalang malipayo. So, we have to raise ourselves. And may punta na posisyon sa politika, sila mas siguro pag-pilot pa ako sa ala na din siguro sa iba. Ang kalisod lang, base mahulog pag-pilot pa na, wala na yung manirami siya sa gobyerno. So, wala siya isa ka setback na kung ang politiko in government service at tanang kaso. Dali kayo mag-888, dali ka kayo mag-ombudsman. Tapos kung sa ombudsman, mayor ka rin, pwede ka masuspend, pwede ka na-dismiss. And again, we're happy because then yung ombudsman chair made it clear and known. Na wala na suspension daw, wala na dismissal daw, you leave it to the sandigan. No? Wala na rin nag-challenge sa Supreme Court kung tama po yung mga naitago. Pero sakit ha, admin case lang ang uba dismiss and nakasila yung mga dugang na sanction that they could no longer run the campaign. Mom, with this, are you implementing new measures para maiwasan kung ngayon ang mga kaso na naibang tao na magdura sa kanang proseso ngayon sa gobyerno? Kami, very technical po kami sa Capitol. No? Kawalagin na. At isa din na masigunsap pa ka sa katarong, dilipin niyo na magbitayan na naay dilip malipay yun. Kailangan magbitayan sa kontra sa politika. So, preparahan na lang yun. Permanente. May make sure na dili ka mawala. Kaya uban ba ya, lahi ang ilang approach problema. Ako, nahurot na ako ang iso, akong suko, akong hilak, akong singot, tanan, nahurot, no? Pero tama lang po dito na hitabo. Kasi masala na may mga tao. Kailangan may mga tao na nangawala. So, na ako amiga, ang tawag niya is, kalimut ko siya tao. Anyways, tama lang po dito na may mga ginaagihan kay mabilin ang mabilin, mawala ang mawala. No, kasi we stick to the rules. Wala man nakita na problema sa mabilin. But again, in the Capitol, I have 2,000 plus employees. Even if we were to follow the processes, una alay iliyad yung magbinuang, what, you know, butangan niya o mga dates, butangan niya o magbutang-butang o mga dokumento, wala din kailangan. Until kanil areas doon sa Sandiganbayan na case. Madili sa tanang panahon. Kaya dili lagi may technical. So that's a welcome development for all. Sa lahi nga issue ng COVID, with the rest of Bami si Johnson, isa pa yung mga, kumusta ba sa safety measures na ito sa Lord God, and isa pa instruction ito sa mga police na ito? Ang peace and security is everybody's business. Hindi siya pwede sa law enforcers lang. So, even ang young people, appeal na siya sa mga orientation during mga trainings na disaster, and security preparedness. Na mag-inform na ay makita. Mas maayo ng makapaabot tayo yung ta, ma-check sa mga kusundalong kapulisan kesa nag-bili magpakabana. So, ano din ang orientation. So, bawat munisipyo, bawat barangay, involved ka na. Ay, kung naanay pang hitabo, hindi mo ka makasulti, media ko, bilig ko maigo. So, may concern naman. So, you know? So, kinahanglan, involved ka na. So, alert yung permanente. So, amo lang din namin yung sa mga commuters, mag-submit sa mga checkpoints. Ay delay man ito, may pasensyahay tapong maglambat si Bob everyday. So, nag-hunting yung mga motorcycles.
kung wala kayo papel, makuha agad siya. Tapos, tama yung mga sanctions na aming mga notices from DILG. Pinag-comply, yun na damo ka na. No? Mauni ang buhaton, mauni, mag-explain ka mo. You make sure you do this and do that. Really, you do. And last, gani na mo na workshop sa Jensen last Thursday, before for the promulgation, tago pa po sa Jensen. Na ay workshop for the security and development roadmap. So, ang schedule that time, for another province in Cotabato City. So, ako pinanglipuran sa naatong naaming mayor na mas taas ang incidente, na musulman ko. So, really take seriously ang banta sa security. But then, you have to understand ang criminal ng terorista na kamatay kung sa kamatay. Kung sa pagkamada, lugig yun. Lugig yun ang gobyerno. Diba? Lugig kami sa LGU. So, hindi din naman pwede na luangan. Pagka naman mga informations na kailangan mo, mauni siya, mauni ng provinces, mauni ng city, so wala din nila dito. Ma-maintain lang. Wala po din kabalo ng ano na alihap po ng mga pagbubomba na di ba? Nag-gasta naman nato ang bang sa Moro Basic. Organic to. Organic. So, registration na and all. Para ang sa paman. Pero di po din yung masuri exclusively sa Moro. Na ano ba Kristiyano ng mga membro, allegedly. Ano ba kung continue na din mo technical na sa kapitan? Yes, for example, dahil akong doktor, board na siyang tambal. Wala akong kabalo, ay miss, ang abuban ako, ang yung di-order. Parang pahilis, ang iaday ng order, pang palagla. So, ganyan, pagkabot lang sa kapel, so, amo nang ipa-obin, amo na ipa-supply, amo na ipa-list. So, kung na yung mag-reklamo ko rin sa hospital, napatyan, na nasakit. So, these are the things na is worth it. Ako na nila kasi pwede ko permanente. So, sa mga initiatives ka rin yung ginaka-implement to make sure na may department heads ka rin. So, ang department heads, siya mismo, siya ako nag-good na mag-pasabot sa ako. O, ikaw ako ba? Ikaw ako pasabot sa ako. Nakani siya consequence ani, bonus ang legalidad ani, hindi siya pwede ni siya mag-question. Kaya ibang mga chance na siya ni, kung ikaw engineer, kapulong ka, matap akong tulay na RCDG, kung matap akong tulay na ano lang, daily bridge. Ikaw ang kuna ay mahulog din ako. So, dito pa siguro karoon sa mga department heads, dapat mas id-id sila ba? For example, na ako ay isa ka situation na nagmali ang ako ang isa ka chief department head. Then, I have to show post my name. Then, I have to ask Owa to help guide me how many siya i-proceed. Even as ombudsman, how to proceed with this kid, more than any problem. Para magpuso din sila. Hindi ko sila, request lang, palampasun lang kung ano yung mga problema nun. Magpa-showpost kami, and ask COA at ask Postman to comment po sa tama ba ni sa bani. Hindi pwede na ang negligence, ang incompetence sa akong, sa mga department head, division head, papasa sa civic certificate. Again, mas technical na sila. Ilang mo nang hiring, human resource. Humans, hindi mo ng civil service law, right? How to hire people, hindi pwede mo overtake, hindi pwede mo hamba, sundun. Hindi ko ask me to sign a promotion. So coming from you as a department head, happy na ako. Masala na na. So kung na ay ma-agibyado, I cannot sign a person against me. Ano siya? Ano? Kandisyon.
kalimutan na yun, governor, all the way to the national. Kaya ikaw ka naman sa Victor at the end. Okay na tayo.